Tara guys mga ka-adventure, samahan niyo ako. Andito ulit po tayo sa may San Carlos City, Pangasinan. May paggawaan daw ng uling dito, kaya tara, pasyalan po natin. Tamang-tama lang po ang ating pagdating. Sakto po, kasalukuyan po silang nagsasalang ng kahoy para gawing uling. Yan, lapit nga po tayo ng konti at tignan po ano po yung ginagawa nila. May mga butas dito mga ka-adventure na pinaglalagyan nila ng kahoy. Yun o, si kuya o, isa-isa niyang nalagay sa may butas. At inaayos niya po yung pagkakamada po para madami pong makarga. Shy type sila kuya, ayaw nilang lumingon sa camera. Napakahirap din po yung ganitong trabaho mga ka-adventure. Tiyaga lang talaga eh. Kung may tiyaga, may nilaga. Pero saan ka maglalaga? Di siyempre sa uling nilang ginagawa. Umuusok ang paligid mga ka-adventure oh, no? Medyo masakit po sa mata. Tapos nila ilagay lahat ng mga kahoy dyan sa butas mga ka-adventure. Saka nila tatakpan ng yero. Madami din po silang tanim na okra dito mga ka-adventure. At meron ding mga talong. Kuha ka lang ng ilang peraso dyan mga ka-adventure. Tapos ilaga mo ng umaga. Yun, solve ng yung almusal. May mga alaga din po silang mga pabo dito mga ka-adventure. Alam mo ba ang sabi ng pabo pag nakita niya yung ex mo? Sabi niya, loko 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 loko. May mga alaga din po silang mga manok dito. At syempre madami din po silang alagang pato. Yung tipong gusto mo magkalderita o magtinula ay dadampot ka lang. Naku, sana all. Tara mga ka-adventure, tignan na po natin yung kanilang mga finished product. Ayun o, ang dami na po nilang nagawa. Ilang sako na rin po yung nakikita natin. Ang gaganda ng mga nagawa nilang uling dito mga ka-adventure. Maganda po siyang gamitin pang negosyo o di kaya na may pang benta. Tinanong ko na rin sa kanila mga ka-adventure kung magkanong benta nila per sako. Ang bintahan po nila dito ng uling mga ka-adventure per sako is 250 up to 280 pesos. Depende po sa laki ng sako na pinaglalagyan nila. May mga suki na rin po silang pinagbabaksakan o pinagde-deliveran na kanilang mga nagawang produkto. Mas tumutubo po yung iba mga ka-adventure pag nire-repack po nila. At ito'y kanilang binibinta 10 pesos or 15 pesos per pack o di kaya per plastic. One day we will all be free. You're proud to be under the sun. Sing a song of freedom now. Why yo, yo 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 yo. Why yo. Ayun o, meron po tayong nakitang bagong dating ng mga kahoy. Dumadaan naman po sila sa tamang pamamaraan. At mayroon po silang mga permit para pumutol po ng mga punong kahoy na gagawin nilang uling. May mga ulingan din na po mga ka-adventure na pinasara noon. Malapit po kasi mga kabahayan. Malaking perwisyo pag pumupunta po yung usok papunta sa kanilang mga bahay. Tamang-tama lang po yung pwesto ng pinag-uulingan nila. Kasi kukunti lang at saka malalayo po mga bahay dito. Tara, lapitan natin po yung mga nagbababa ng kahoy sa may kuliglig. Natanong ko na rin sila mga ka-adventure kung saan galing po yung mga dineliver nilang punong kahoy. At yun na nga mga ka-adventure, galing pa po siya sa mga ibang bayan. Kaway-kaway naman dyan mga kuya, wag na pong mahiya. Naiiya pong tumingin si kuya kasi baka sumikat daw siya. Nakita daw siya ng kanyang pinagkakataguan. Charot! Under the moon, and I think God I'm breathing, but then I pray to take me soon. Paano daw natin malalaman kung malapit na pong maluto po yung kahoy na maging uling? Kapag daw yung usok na lumalaba ay kunti-kunti na lang at medyo malinaw na po yung kulay niya. Pero kung puting-puti at makapal pa daw yung usok ay hindi pa daw luto. Yung butas na yan mga ka-adventure, dyan po sila i-start na magsiga para umapoy po yung loob. At tatakpan lang ng yero at tatabunan ng lupa. Dapat talaga wala daw sisingaw. Kasi pag may singaw, yung inuuling mo magiging abo. Sayang naman. Sa mga gustong magnegosyo ng uling, sa mga gustong bumili, comment lang po kayo dyan sa baba at ako mismo magre-reply sa inyo. Paano ba yan mga ka-adventure? Amoy usok na po ako. Baka kayo mamulaklak na. Please subscribe and follow my Facebook page and YouTube channel para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos and vlog. Bye bye and God bless. Ingat!